Hello guys! What's up? It's Megan Jayco and welcome back to my channel. So ngayon guys is magre-review tayo ng romantic comedy of the year, That Kind of Love, starring Bar Da, Bobby Forteza, and David Licalco. Kaya naman, tara! Samahan niyo ko. But before that, please don't forget to like and subscribe to my channel sa mga di pa ka-subscribe, and click the notification bell para update kayo sa mga latest happenings, entertainment, ano man yan. Jayco Malangan TV lang yan. Whoa. Ayun na nga guys. Okay. Last July 4, eh, nanood po tayo ng premiere night ng That Kind of Love. This is starring Barbie Forteza and David Dicaco. So no, nas barda. Grabe din talaga. Dahil na-witness ko ang love team nila. No? Dahil accidental love team lang naman kasi sila doon sa NCAI or Marie Clara at Ibarra sa GMA. Talaga namang nag-start doon and then they uh, they ventured into like mga endorsement, talagang sumikat talaga ng gusto si David Licaco, naging breakthrough artist talaga siya ng GMA. And syempre si Barbie lang naman natin na prime time uh, princess na siya. So wala na siyang kailangan patunayan pa, mas lumevel up lang dahil 9 or 10 best actress lang naman siya doon sa serye yun, di ba? Grabe din talaga. So, um, I'm a fan ay mga fan sa kanilang uh, mga serye maging sino ka man and then sa pulang araw this will be shown this July 26 and 29 sa Netflix and so GMA Prime let's not go further into that details at pag-usapan na natin ang that kind of love ah uh, yung mga details no let's not go further Let's not go further into that details at pag-usapan na natin ang That Kind of Love. This is directed by, syempre, none other than Miss Catherine C.C.O. Camarillo and this is produced by Pocket Media uh, Productions Incorporation and Pocket Media Films in cooperation with Happy Infinite Productions Incorporation. Released and distributed by Regal Entertainment. Grabe din talaga, guys. Ang dami nilang mga productions na nag- Um, combine dito para lang mabuo ang napakagandang pelikula hatid sa inyo ng Barda. Kaya, okay, before that, meron akong um, papakita sa inyo, guys. Ito eh, na, na na nabigay sa akin during media ko ng That Kind of Love. Look, I have a poster um, of That Kind of Love na talaga namang nakaka-in-love sa poster pa lang, diba? So, matchy-matchy, may Uh, heart and guys kita nyo ba may peer na may peer mapuja ng pambansang Ginoo na si David Licapo and si Barbie Forteza na medyo um wala kasi tinta nung time na yan at nagmamadali din na dahil pauwi na rin siya pero pinaunlakan pa rin tayo ng napakabait na si Barbie Forteza at napakagaling talaga so yeah There you go! I'm so happy na meron tayong ganito. And I have like 4 and 5 pa Um, dahil nagkakalik -co kasi ako ng mga posters and mga tickets ng um, movies, ayan, including this one. Okay. Stop this commercial break at happy ako dahil may pirma po sila. Okay, so napanood ko ito sa SM Mega Mall, Cinema 8, if I'm not mistaken. at syempre nakita ko yung kanilang OOTD na napaka-glamorous talaga at napaka-perfect nilang na dalawa. <laughs> Okay, so napanood ko na ang movie and um oh, Saan ba ako magsisimula? Um worth it ang movie dahil napakahaba ng movie. Napakahaba. Yung ibig yung feeling niya na parang tapos na. No, meron pa, meron pa, meron pa. Kumbaga um di ba nanonood tayo ng K-drama? Di ba pag K-drama nasa 1 hour and 14 One hour, more than one hour, pero episode, episode 1 lang daw. Ito guys, nandito na lahat, kompleto recados na dahil yung napakahabang pelikula niya is worth it. Dahil visuals, cinematography, musical score ni Derek Cathy, napakaganda. Um, K-drama effect siya. May mga visuals doon na nasa Korea sila na whew, breathtaking. Alam mo, yung parang napapunod natin sa Korea, sa K-drama, pero nagawa nagawa ng barda dito. At nakakakilig. Alam mo yung parang may pagka-queen of tears yung effect dito. I don't want to spoil things or I don't want to spoil some scenes. Pero doon, makikita nyo may pagka-queen of tears sila dito. Kasi fan din ako ng QOT. -Q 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 and, um, and also, yung mga K-drama fans, talaga may in love dito. It's not like, um parang 30 or 40% of the film, eh pinakita ang Korea. So I don't want, ayoko sabihin bakit sila nandoon at ano ang pake nila doon. So, kay direct muna tayo. Napakaganda ng cinematography, visuals. Para ka nanonood talaga ng K-drama. Kaya, K-drama na may pusong Pinoy at panlasang Pinoy. Pinoy flavor taste. So, napunta sa, napunta sa pagkain. Anyway, talaga nagustuhan ko siya. Um, tapos, um, yung kwento. Tapos na tayo sa visuals din yan, di ba? Yung poster din, napakaganda. Hindi ba? Nakita naman, nakaka-inlove yung dating. Sa pink eh. Pink, um, blue, ganyan. So, kaya nakablo ko kasi light. Light yung film talaga. Okay. Sa so story naman, guys. Um, si Barbie Forteza, she's playing Mila. So she is a nap napakita naman to sa trailer. Um, love coach. And then um, Mr. Perfect Guy na si Adam, um David ko, Grabe din talaga ang pagka-perfect niya dito, guys. <laughs> Grabing grabe talaga. Like okay, he has the world. He He own the world kumbaga like napaka-successful niya businessman lahat. He can own everything pero may makakatakod siya. At kung malalaman niyo, at malalaman natin kung mapapanood niyo kung paano sila nagkita, ano nga ba mangyayari? magkakadevelopan ba sila? Tutulungan ba ni Mila sa um, sa pag-ibig or to find love itong si Adam. Okay, napaka um ganda ng atake. So kudos to Direk Cathy. I interviewed her nung after the premiere night and she said na talagang she na bring out the best in them of Barda English English pa kasi alam mo yun parang um talagang may maibubuga pa daw si David which is Adam na Adam talaga siya dito David is Adam parang ganoon parang ang galing talaga talagang lumevel up abang si Barbie you know kung mature yung pag-uusapan dito guys mature na role mature yung atake Barbie. Grabe talaga yung Barbie dito. Umpisa pa lang hanggang sa dulo. Parang hindi niya, na, di niya binatawan ang Mila. Except for one scene. <laughs> parang nasa yate sila. <laughs> Siguro sobrang kilig or sobrang takot ni Barbie doon. Yes, panoorin niyo ang yat, yate na scene nila doon. Parang, ah, bakit si Barbie na to? Ganun, ganun. yun doon lang. Pero doon sa atake ng umpisa, ay napaka-mature. Parang masasabi mong um, daring, pero hindi masyadong daring. Yung sexy, sexy na, parang she went out, out of comfort zone talaga itong si Barbie. She's already 26, if I'm not mistaken. Pero, wow, talagang hindi na siya parang, di ba, ano lang, um, teeny bopper. She's not anymore dito sa movie na to. If you want other um, character of Barbie Forteza na talaga, talaga namang mapapa, wow, ang mature na ni Barbie. Ay, kaya na pala niyang mag ganun. So, you should watch this film. Um, okay yung okay yung mga atake nila. Nakakakilig yung halos lahat kapag magkasama sila. Um, Amber Dagulan, yes, kilig na kilig pa rin. Lalapit lang sila, wow, kilig na kilig ka pa rin. Tapos, merong sa, oh, dyan, sa baba, Jesus, o oh, kaya Lord, may nagganon sa kilig. So, dun pa lang, guys, di ba, bakit siya, bakit siya na pa Lord, bakit siya na pa ano? So, yun nakakakilig, yes, check na check. Alam niyo naman na tambalan nilang dalawa. Kahit alam naman natin na hindi sila real life, dito natin mapapatunayan na um, ang barda is going way up. Kasi they know how to, how to kilig, they know how to make sense na nakakakilig. Mata pa lang ni David, napaka-cute yung dito niya. Hindi ko magawa eh. Kasi hindi ako si David eh. Yung ganun niya, wow talaga. Si Barbie naman, may in-love ka sa kanya. Kasi parang, 'di diba? Career oriented pero paano yung love niya? Masaset aside ba or ano mangyayari sa dulo? So 'yun, 'di ba? Um, ano pa ba? Um Kyla Stradis also here. So I don't want to spoil her character dito pero meron pero feeling feeling niyo na rin, alam niyo naman na parang love triangle niya pero love triangle sila. Pero ano bang mangyayari? Ano ba yung magiging um, ano ba yung magiging thrill yung character niya dito. ba? Diba? Parang, ay nako, okay din, okay din. And then, um, comedy. ba diba, romantic, kilig, okay na. Talagang, masosolve kayo doon ng sobrang-sobra. Pero yung comedy, guys, mind you, divine, which is she's playing Aya. I know people, and people know me. Tandaan nyo yon, tandaan nyo yung sinabi kong yun. Dahil, shock na shock akong mabubusog kayo sa kakatawa kay Divine at sa eksena nila ni Mila dito dahil biz, biz. Kaya kasi business partner sila dito. And um, basta, nasa isang business sila, sila they own uh, the, parang, I don't know, Ayun, di ba? Kasi baka masabi ko eh, di na kayo makanood. Ayun, parang, I know people. <laughs> basta lahat ng mga sinasabi niya, nakakatawa. Kuwang-kuwa niya, bentang-benta ako. Alam, bentang-benta niya ako. Alam mo, pag na, nagpapatawa si Rufa May, si Ethel Buba, si um, Kendi Pangilinan, which is yun yung mga talagang, wala pa galang normal pa lang sa salita, natatawa ka na. Mind you guys, Divine. Matatawa ka talaga sa kanya, bawat eksena. Bawat eksena, so kudos to Divine, napakagaling mo. And I said, I told her na kinongratulate ko siya dahil napakagaling niya at nakakatawa talaga siya sa lahat ng scenes niya sa pelikula. So nagbigay talaga siya ng saya other cast also did. Pero ito talaga, wow. Kung may breakthrough performance dito siya. <laughs> Ayun. So, panoorin yung malala talaga yung tao niya dito. As in. Yun yung binigay niya sa akin. So, thank you very much um, for such an amazing performance, Divine. Okay. Tapos, um, usapang pamilya, nandito rin naman. Diba? Siyempre, drama, ganyan. Ano ba mangyayari? Siyempre, um, um, Mila, so parang breadwinner, parang gusto niya, she want the best for her parents, kanyan. Pero ano ba mangyayari? Mas set yung love niya, di ba? So ano mangyayari? So, maganda rin yung scene nila ni Al, uh, Miss Al, Al Mira Mulak. Arlene. Sorry. Miss Arlene Mulak, napakaganda rin ng nanay niya dito. And um, his dad dito, Al Tantay. Napakaganda rin. Short, but may effect. May lesson ka makukuha doon. Um, ano pa ba? Yung pointers ko pa is... Okay. Yung prawn. <laughs> yung shrimp at saka yung prawn nilang sindo. Nakakatawa din yun na nakakakilig. Okay. Kilig. Kilig. Kilig tawa din yun. Tapos, um, kung meron bang kising sindito guys, hmm, panoorin nyo yan. Panoorin nyo kung meron. Dahil, um, ayaw ko mag-spoil kasi gusto ko panoorin niyo Napakaganda ng dulo, guys. Napakaganda. Romantic talaga siya. At may pagka-Korean drama talaga siya. So, yung mga K-drama fans out there, try nyo panoorin to. Filipino nang gumawa. Pinoy pa yung Pinoy pa yung artista. Pero K-drama ang dating. ba? Diba? Why not give it a try? Um, what else? Ano pa yung nagustuhan? Lahat kasi nagustuhan ko siya ah uh, shot sa Korean na Korean na pa kaganda rin. Ang ganda rin ng pagka nung dulo talaga. Like kala ko yun na yung ending pero ha. Pero pa, alam mo yung may nandoon kasi si Barbie and may scene kasi si Barbie and Aya and Divine. Ayun, tapos parang nakikita niya lagi si David. Napakaganda ng scene na yun. Napakaganda. Tawang-tawa din ako, nakilig-kilig na kilig din ako doon. Galing, galing. Um, What else? Halos nasabi ko na lahat. So, kung masasabi, what I don't like siguro is, baka sabihin ng iba, is kasi mahaba kasi yung movie. Yung, yung movie uh, itself, no? Pero may may baka may magsabi na parang pwede namang gawin ganito para at least kahit paano um, okay siya yung know, at same time, hindi siya nakakabot. For me, worth it yung haba niya in such a way na napaka-detailed, napaka-detailed nung eksena sa Korea, sa dulo din. And, um, bagay na bagay siya. So, ibig sabihin, worth the penny siya. For me, ah. For me. Um, okay yung kinahaba niya. Uh, and at the same time, kung sasabihin yung OA yung mga ibang scenes dito, hindi. Um, OA ba yung pagpapakilig? Hindi. So, okay. Okay, okay na okay yung, yung swak nung recipe nila sa pagpapakilig. So, bravo. Talagang na, nagandahan talaga ako sa movie. Um, bihira lang. Siyempre, Uh, halos this year, rom-com, parang ilan lang, ilang pa lang yung nakagawa ng rom-com this year, if I'm not mistaken. Pero guys, mind you guys, um, supportahan natin to dahil alam kong mag -e enjoy kayo dahil napanood ko na siya eh. Napanood ko siya at ang daming eksena dito na I'm sure may in love kayo, matatawa kayo. And of course, yung drama pala nila, yung drama sense nila, ay nako, grabe, level up yung drama nila dito. Level up yung batuhan nila. Um, in fairness kay David, talagang nakilevel na siya sa acting ni Barbie. So, Kudos, di ba? Love them. It's all about helping each other, di ba? And Barbie is doing that for David and David as well. Talagang pinutulungan siya. Talagang sumusunod naman si David. Kaya ang ganda ng rapport nila sa movie. And also the OST, napakaganda rin. Parang lakas mga Moira. I don't know the singer, I'm sorry. Pero napakaganda, napakaganda rin nung background ng story. Ay, nung, yung song, yung OST, yung ganda. Nakaka-in-love din siya. So, yeah, there you have it, guys. Hope you can catch this on July 10 in cinemas nationwide. Um, that kind of love, guys. This is by far the best rom-com of the year. Nasaan natin ang natin sa mayroon ng Pilipino? At mga Barda fans out there, mga Kapuso fans out there, so, yung mga sumuporta sa Maria Clara Tibara, sa mari, uh, maging sino ka man, guys, supportan natin um, that kind of love. Starring Barbie and David this July 10 na in Cinemas Nationwide. Like, grabe, talagang lahat. Ma ma kikiligin ka, matatawa ka, may in love ka, may iyak ka. Nandito na lahat. And of course, K-Drama Vibe. So, kudos to Direct Catherine Cici Camarillo. Grabe, you did a great job. So, thank you very much. Hope you can catch this on July 10 para naman maging box office. So, guys, simulan natin na talaga namang um, quality films Worth the penny, I'm sure this is the one that you're looking for. This has been G. on TV. Thank you very much. Till next time.